Setyembre 21 ay ka-53rd po na komemerasyon ng martial law sa buong bansa, ano? At siyempre kakasa po ang mga kabataan ng Ilocos Region, particularly sa Ilocos Norte, kasama po ang mga taong simbahan at mga sektor sa ating lipunan, kagaya na lang ng mga manlalon, mangalap, mga katutubong menorya. Sa darating na 21 ay magkakaroon po ng misa sa Iglesia Pilipina Independente alas 10 ng umaga at susundan po isa ng mobilisasyon ng Kilos Ilocos Norte kontra korupsyon dahil nakita po natin na sa panahon ng martial law, ang sinasabi nilang discipline and order ay pagtatago siya ng systemic plunder na kung saan merong humigit kumulang 10 bilyon o dolyar ang ill-gotten wealth ng mga Marcoses at sa itsura siya ng pagkamkam o pagplunder ng ating public wealth at pag-suppress ng ating mga demokratikong karapatan. Na sa ngayon ay may itsura lang siya ng confidential fund at maging pork barrel at sa kasalukuyan yung pinakamaingay po na infrastructure projects o infrastructure contracts ng ating gobyerno. So malinaw na mula noon, manipod idiing gana tatta, merong systemic plunder ng ating pondo, no, na sana sa pondo ng mga edukasyon ng mga kabataan at ng taong bayan inilalaan. Kaya kilos po ang kabataan kasama ang taong simbahan, kasama ang mamamayan ng Ilocos Norte sa Setyembre 21. Okay, so una, magsagawa po yun ng misa sa Iglesia Pilipina Independente. Then, saan po kayo magkikilos protesta mo, mag-rally dito sa lungsod po ng Lawan? Ang tinatarget po natin ay makapag-marcha tayo papuntang Aurora Park sa 21 pagkatapos po ng misa. At bitbit po natin ang panawagan ng mga kabataan para sa dagdag na pondo para sa edukasyon, buwagin ng NTF-ELCAC, itigil ang pasismo ng Estado at maging din po ang panawagan na itigil yung mga renewable energy projects na nakakasira sa kalikasan at kabuhayan po ng mga katutubo at particularly ng mga manggalap at manlalon. Pwede pong malaman, ma'am, maliban itong Kabataan Party List, sino-sino pa yung kasama po natin magsagawa po ng kilos protesta this coming Sunday? Kasama po natin ang mula sa mga taong simbahan mula sa Iglesia Pilipina Independente, United Church of Christ in the Philippines. Kasama din po natin ang Roman Catholic at syempre ang mga mula po sa mga organisasyon ng mga manlalon, mangalap sa rehiyon. At syempre ang mga katutubo, particularly na nasa area ng Pagudpod na dumaranas ng pandarahas ng Estado mula sa mga illegal na pag-aresto. So multi-sectoral po ito, kasama natin ang iba't ibang mga denominasyon na naniniwala para sa panawagan na anti-korupsyon, at syempre panawagan ng hustisya. So ibig sabihin itong grupo natin, yung gagawin nating kilos protesta, parang walang nagbago kung ano yung dating takbo ng gobyerno, mas lumala pa ngayon sa inyong palagay po, Ma'am Angel? At totoo naman po, walang pinagbago, mas lumala, tumindi yung korupsyon, kaya mali pong sabihin ni President Marcos Jr. na kung hindi siya presidente, isasama sa rally. Baka po nahihibang siya sa katotohanan na kahit naman po sa panahon ng presidente ng kanyang pagiging presidente ng kanyang diktador na ama, ay may mga ill-gotten wealth at pagpaplunder ng ating public resources at public wealth. Na sa ngayon, sa itsura siya ng infrastructure project na kahit naman po sa Office of the President ngayon, sa ating budget hearing sa National Expenditure Program ng 2026, ay mayroon pa ring confidential intelligence fund ang ahensya ng presidente at maging ang ahensya ng vice presidente, na ang tanong natin bilang kabataan, saan nila pinupunta ang confidential intelligence fund? At syempre, ang tanong natin, bakit napakaliit ng pondo para sa sektor ng edukasyon? Pero napakalaki ng pondo ng ahensya ng gobyerno, ng presidente at vice presidente para sa pasismo. Siguro, mas lumala na siguro kung natin kasi lalo na sumisigaw na yung mga blood control issues sa Ma'am Angel. Ma'am Angel, kasi may matching order po ng Chief PNP, si Acting General, yung Acting Chief PNP General Nartatos Jr. Sabi niya, pag walang permit, no rally. Sa inyo po, may permit po pa tayo o kailangan pa mang pag-permit? Ma'am Angel, ano po yung reaction po natin dito?
Actually, yung isang reaksyon namin sa no permit rolling, isang kahibangan po yan kasi binabanggit po sa ating constitutional rights na meron tayong karapatang mag-organisa at magmobilisa. So karapatan po ng mga mamamayan na lumabas ng lansangan sa parlamento ng lansangan para ipadagundo ang ating panawagan na itigil na ang mga maanumalyang ghost project na yan ng gobyerno at ilaan para sa popondo ng serbisyo publiko. At pinapakita lamang po ito na ganun kahibang po ang PNP na hindi tututulan, na gusto nilang tutulan ang mga reaksyon ng mamamayan. At saka isang nakakatawa nga po dito, after ng magmobilisasyon ng mamamayan sa property ng mga Diskaya, binantayan pa nila, binantayan pa ito ng mga kapulisan, ganyan. So, sino po ba talaga ang gustong protektahan, to serve and protect ng PNP? Ang mamamayan po bang nananawagan ng hostisya, nananawagan ng serbisyong panlipunan, o yung mga ilang elitista at ilang mga nanggaharing uri sa ating sistema? Kaya babalik po namin sa kanila, yung no permit, no rally po ba na yan, ay pinayagan din po ba natin na no permit, no corruption sa loob ng gobyerno? Ang dami pong hearing na pero wala pa rin nakukulong. Samantalang ang mga mamamayan na gustong magrehistro ng panawagan sa lansangan ay siya pang kinukulong at hinuli at tinatakot ng PNP. Kaya ibabalik natin sa sino po ba talaga ang pinoprotektahan nila? Ang mamamayan po ba na papasweldo sa kanila? Ang mga manalon, mga mangalap na araw-araw nagpapakahirap sa bukid, sa talon at nangingisda para pakainin sila? O yung ilang mga nasa loob ng gobyerno na labis-labis na kumakamal ng kita at hindi siniservisyohan ang publiko? Okay. Yun nga, yung masaklap ngayon, ma'am. Okay. Ma'am, sa ngayon, last katanungan ko na po, expected po natin, ang bilang po natin magsagawa po ng kilos protesta, abot ba ito ng hundreds na katao? Or, ma'am? Batay po sa konsultahan natin sa iba't ibang sektor ay tinataya natin aabot tayo sa 100 katao. Maliit pa po sa Bombo Roger, pero tinataya natin na malaking pagkilos na siya at pagrehistro ng ating panawagan. Kaya sa mga nanonood po ngayon sa Bombo Radyo, ay ini-encourage po namin kayo na intayon kakaiyan, lumabas tayo ng lansangan para irehistro ang ating mga panawagan at pagkadismaya sa serbisyo ng gobyerno. At ipakita natin na yung lakas natin ay nasa lansangan para ipagadungtong yung panawagan nating itigil na yung mga maanumalyang proyekto at patuloy na tugunan yung pangailangan ng mga kabataan sa libre, dekalidad na edukasyon, patuloy na pakinggan ang panawagan ng mga manalon sa pagpatuloy na pagtaas ng presyo ng palay, pagbibigay sa kanilang ayuda, igawad ang tunay na reforma sa lupa at syempre ang patuloy na tigil yung patuloy na pag-atake sa mga mamamayang lumalaban at nagtatanggol ng ating mga karapatan. Kaya sama-sama po tayo sa Setyembre 21 alas 10 ng umaga, misa, prophetic mass for accountability and justice dito sa probinsya ng Ilocos Norte at susundan siya ng ating kilos kontra korupsyon